mga bossing! Kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sirk! Makakarir again for another reaction video. So ngayon guys, susubukan nating manood ng funny videos. Dapat hindi natin matrigger yung filter na to. Walang kwenta. Basically do your punch reverse kick. Bop, bop, bitch, bitch. Paano kaya siya tumakbo pag hinahabol? Curious lang po. Puta! That was it. No, that was right. That's the one I'm looking for. That back. Ba't mo pupukpukan? Sama ng tingin ng jowa niya. எதுக்கு ஜெயிலுக்கு போனீங்கன்னு சொல்லவே இல்லையா சார்? நோ! சொல்லுங்க சார். Oh my God! Sungit niya, no? Sungit! Makulit ka! Anong klase yun? Ba't ganyan sila mag-massage? Dugo mo. Best actor ang ang ginagawa mo? Ganyan ako. Wala akong matutulong. Putang ina, nakipag-apil siya. Ew! Yan! Uy, gogo! Pesidos pa mo rin. Hola, una hora yung motorcycle ng laro. Pulis po. Next-explain ba niya?
What? Talino? So, ayun mga bossing. Sana po nag-enjoy. So, ayun po mga bossing. Sana po nag-enjoy kayo nga.